Mahita ka, best friend. Dili lang ka doon. Fairness. Paiguan ko sa jeans, dirite, sa imong mga dress. They stretch. Nag-grabe ka na niyo. Kanina sa gawa sa li. Ano kayo magkuhan lang? Yes, madam! Pasok! Walay bayad na. It's for free. Kasi may ikot mo mabayad, di ba? Siyempre, makaupaling yung mga MOR DJs tonight. Sana nasa stage ka nagdala gitara, ang chick boy pero good boy, Joe, romantiko. Anong way lain yung agatindog, na taas ka na, tumoy, ay, lakapos. Pinain man, Master Poppy. And later, of course, makaupaling ninyo ang ang John Lloyd Cruz na kagayan ni Aro, Brother Bernie Bitok-Bitok, and kasama rin si Ellen Adarna. Kayo naman. Alam? Kayo naman. Ikaw? Ikaw lugar? Hindi ka ka-agree. Ellen Adarna. Layo na. Kung sa lugar? Manilin Reynes. Hoy! Karilit kay sister ni Marilyn. Manilin. Ayun sa daw? Manilin? It's window shop. No? Asa na mga bintana din? Window shop mga. Ay, LJ, ay, sorry. So, kasi ate, sorry kay ate, ha? LJ's Window Shop. Nasi LJ niya? LJ? Pakiayo. Hoy! LJ. Alin kong bintana sa yung window shop. Kay window man. Uy, ikaw na di ay! Oh my God, Para kita na sila. ino din ni LJ. Alam, nakay baliganin pa rin sa imong hair? Aligang gasiga-siga? Pila na ka-years na... Ate, Pila na mo ka-years wala nakita? Dugay na kayo, like after graduation, diba? Ay, ikaw lang nag-manage, nagbantay, anak. Pahambol. In fairness sa mga tindera diri sa J-Bazaar, mga gwapa folks. Oo, mas... Ayan. Ayaw na Kanila piso. dress. Ayaw piso. Dapat Pinin mo na. t-shirt. Aba? Mga pira ang presyo niya. Bagsang presyo man. Oh, 2 for 290. Hoy! In fairness, na ay mga dress, bags. Oh my God! Oh my God, Bobby. Unsa man? Hala. Nay, anirola diri nga naman. Kung si problema si... Ay, di, sudlanan guys sa mga benta, sa mga barka. Ang sige. Pampaswerte man ang lola. Di ay? Wow. Ng mga sa mga... Diri na punta. Natulog na siya po. Shop. Sure ka? Oh, shop. Dili na siya IC. Dili. Lagi no, pwede. Liberate yung take po. Grabe kayo. Kung sa kini IC or double C or shop. Timing walay tagya magwa sa ko diri please. Ay saba. Ay magsaba. Asa may size 9 diri uy? Ato na niya. Uy, di size 9. Naisilupin ako din na yung Real. Alam po, di ka maiguan na niya. Ay, feeling na ako ni bagay kay sa imo. Naraman na rin sa M&M ang bagay sa ako. Bagay din sa ako, promise. Stretchable mo ka na, stretchable. Oh my God, I like this. Dili magi. Bagay din sa ako, madam. Feeling ninyo. Dili na ako bagay. Ano sila? I don't know, ma'am. Alam ko eh. Ma'am, bagay ko eh. Kuan ba, pwede siya mahimo na daw yung model sa kuan. Sa lugar? Honk. Honk ba honk? Incredible honk. Hala, katawa kay sila. Hala, katawa kay si baby girl. Kung sino ka ni pang bata ni or pang dalaga? Pang dalaga ni Nani Bob. Yan. Dalaga makaka. Of course. Ang edad, ang lawas, ambot lang. Uy, aside naman from their dresses, na sila yung mga teen. Diba? Cosmetics. Kanang murag o shopping baka pagka-introduce niya. Na, hindi ko kabaluan na. Contact lenses with different colors. Ah, may mga contact lenses niya? Yes, with their contact number. Ah,
Kana siya ma'am, kung sa'yo pagbasa na ma'am inyong pangalan. Bali siya kay front. ZZ Shop. Bali na lang, ayun na, tubangan. Tapos, Tapos, lahit niyo. Ay, kabalo ko ani lang concept. kung saan na? Ay, kung dili pa ito ang jeans, mag-inuwa sa and right. Ganun na. Sa pangalan na rin ang store. All for 69 store. All for 69 store. 69 good ha? Oo. Nag-report sila. Favorite number. Yeah, with fit and right. Pag 69 di ako ng bit and right. Alam, nag-igo na good sila sa Tax Master Popes. Medyo presyo na. Oo, ito ko manis siya. Dahil na po kapikas. Hindi na po mo. Sino bisihan di ako eh. Kung saan na? Uy, ani hanaay technique para mag-test di mo kung paigo sa imuha ang jeans. Diba, madam? So, ang ganito, first is that you get the jeans in Ana, then ano sa liog, no? Feeling di mo, madam, ikaw nga gabaligya, ano sa liog mag yun na isukod? Ganon di mo yun sa hawak. Kaya para mabuan, di mo ko sa size ko niya. Para marag ba silang liog? Hello? Basta ito ang di mo kung hawak, pariyar size. Diba? Dapat ana. Dili ko ganun sa mga jeans kaya wala yung maigo. Just lang. Dabi, wala Ano na. kayo napili, ma'am? Dabi, yung saan mo na. Napili ko pa yung may balakang ni ma'am. Ma'am, stretch. Napatay siya sa mga stretch. Palihog ko, stretch niya. I feel you. Dabi, ikaw, saan mo pagsabot sa imo? Wala naman kakaliog. Iga pahimog yun kong jeans. Aba, customize. Hi, baby. How's your school? How's your studies? Good. You're helping mommy, Marcel, Annie? Check, check. Sometimes. I know. Si Shal. Fairness, all bags, Master Popes. And shoes. Amaratis. Hello, Sani! Kung sa doon eh. Hi, ma'am. Kung sa lugar niya siya din, madam. Lungaganan. Kani siya. Lungaganan. How do you call this thing? It's Ay, kulipuran. Oh. Oh, ikaw daw. Ay! Uy, mahal na ba daw eh? Ano? Ignorante ka, ano na sa naman. Abi ko ba, nakaya na nito tanan. Thank you. Abi na ko na... Pili ako lang yung gitry para ma-introduce na ako sa iyo. Wow, mga bags ni. Na yung mga pouch. Asa yung pinaka-favorite ni mo na? Gusto ko, mo, nice ni siya, oh. Ba? Pagsulan ako sa akong mga thousands. Baga naman ko di ako wallet post. Oh my... Just lang. Oh my God, wala tayo kay banknotes? Come on. Naman yabon. Naman Ano ba? Naman mga Uy, binagita. Brandy Belly oh. Oh, na ng mga Brandy Belly. Ala! Brandy Dudes. Undang na ka na sila. Jean Jewelry. Amarati. What? Pag-ibang tanan ni mo, unsa ng Amaratis. Ay, oo, no. Unsa ng mga M&M. Sige, ikaw, Master Post. Sige, ikaw. Sige, sige. Dili ang pala na sale store. Sale. Pili ko lang Amaratis bags and everything. Kani everything 99 ko na ni. Dito 69, kani 99. 99. Oh. Fair. Pati tindera, 99 ako. Uy! Sa problema ni mo sa tindera ko. Wala kay problema mo, ganing-ganahan kay ko kay 99 na. Agoy! Kana. Ano yung nani yung pinanawad sa ako ba? Imo ni, ng section. Dili. Bilang na ako. Ganina na magod kagastan ko dito. Kani for kids ni siya. Dili. Pagtigulang. Yeah, CR na din ka. Ano sa CR? Pamunta na lang sa tagiya na CR. Ma'am, kamusta? We welcome hello ako mga friends from Brandy Belly. Brandy Belly. Hi, Click, Nick and Regolos Daddy. Brothers. Dito na po ka. Oh, yes! Oo, magkaon. Siyempre, di ba, pag umali mo shopping, ikaw po'y kang pamili. Hindi mo na yung i-refresh ang imong self,
with their paninda. Wow. Guwapang tagiyaon, yadto taas. So, Poppy, na ay naghanan diri nga naghahatag ng mga, nag-offer mga sweet treats, mga pastries. Diba? Ang sa'yo favorite ni mo diya na gusto ni mo i-try? Kaya maglibog yun ko. Huwag sa ni. Makabukutan na Wala pag yun ko katrayanin ko cup noodles, promise. Rich kid po ka. Nagpag sila yung orders for cakes. Ay, madam. Ikaw, diri ka. So far ba, ano ang pinakahalinaw diri sa iwang booth? Plate number. Naro plate number. Agoy! Narehistro ba na siya tiyo Alis, ma'am? mudagan kayo ni ay. Madam mo siya pinakahalinaw diri nga pagkaon. Asa nga flavor ani sa cookies? Cookies. Kaya atong nilawan. Kaya ano magagabalik-balikan, diba? Tama. Diba? Oo. Bakit she's something? Pero kanang permi ka balik-balikan po. Like, itong bana, gabalik-balikan siya. Gakwahon, magod siya post, gabalikan siya ba? Tama po. Oo. At least ka balikan, dili ka biyaan. So, and, imo po ni Madam, diring, aso man, Dressing room. Ito ba? uy, fairness. Mga pang-party nga dress. Kung may kasal, debut, pwede. Uy! Eh, tagpila man ni siya. Tawhana. Dili na siya. Lami siya tawanan. Lagi siya tawhana, lagi nila ni siya diri. Dili na manikin. Ano yung imanigin? Nakapunta din yung nga pagbungan pa lang Korean skincare products. 아, 떴으네. Yeah. 떴으네. Gusto nga eh. 우당 하나 주노 야 거야. Yun yung nga sulaya. 어서. Uy, cute kaya ang mga keychains dear folks. Kay skincare man siya no, na yung mga martilyo, mga lansang. Dati rin. Wow. Grabe siya na skincare. Grabe naging siguro kayo ang bugas di na makuha ang mga kubal eh. Alo. Jason. Alam ko eh. And syempre, Master Pope, sa gawas natin mga grabe na yun, di ba? Asa? Na ay mga turon na maka-insecure ang size sa saging. Dako kaayo. Uy! Hangak mo sa taga. Kaya. Hangakot na, Pops. Kaya? Huwag kaon sa turon. Yan ang apilang mo ko na yung kahama. Ikaw may Muhammad yan. Huwag dapat na mga Korean food sa gawas. Actually, nag-try niya itong oden. Basta na yung mga single na nagtambay sa mga poste. Ha? Basta na yung mga single na nagtambay sa mga poste niya. Babasa. Lagi no? Basta tanawa lang sa skillet yan. Ito na out. Si Totit ba na? Ano ka? Wala na. Pasample daw, Joe Romantico. Sige na. Sound check daw, sound check. Nakita ko siya. Biyaya mo ko pamasyal sa J-Bazaar. Ha? Sabi mo kasi kailangan mo ng asawa. Biyaya naman ako kasi crush kita talaga. At o lalaki pa ka Agoy! kung sa bagay gusto na'y magka-lalagyan na. Alam mo na, nakaulog yung gusto na yung birthday belly. Tapos kumain tayo ng balas. Walas? Kwento mo ang iyong nakaraan. Oh yeah! Iniwanan ka pa
ng iyong boyfriend. Kasi ayaw niya sa butterfly mo buhok. Ito yung problema sa mundo. Mahal ka ba niya? Talaga? Mahal ka ba niya? Talaga? Kita. Tawag ka na ng tawa. Which ka? Sinabi mo huwag kitang iwan, ayaw mo mag-isa. Okay lang sa akin, abutin na ng umaga. Lahat ay gagawin para ka lang mapasaya. Mahal ka ba niya? Talaga? Mahal ka ba niya? Talaga? Ako, I love you. English, I love you so much. Mahal na mahal. I love you. Mahal na mahal. English. I love Mahal na mahal. Akala mo? Pumunta kami sa Joy Bazaar. Joy Bazaar. Joy Bazaar. Joy Bazaar. Joy Bazaar. Baik gabi ka na itong dalang! Palakpakan muna! Andi mo pampang nasa sulod sa building, basa na ang ilong! Andi mo pampang wala na'y sex life! Andi mo pampang wala na'y halin forever! Ayong gabi sa mga guwapa na mga tenants sa Joy Bazaar. Sa nagtanaw sa ako sa Facebook Live, hello po sa inyo lahat. Kami po ang Biyakopan. This is our last song. Di ba dahil? Sa parang mga dalag ka na rin mayong gabi. Sabi na sa akong amigo ang Brandy Belling. Masaysayin na lang sa inyo, brad, ha? Masaysayin na lang sa amin.
sa J Bazaar. kantahan eh. 10 minutes. Pwede ilising ang Kanang kanta mo ilising. Ako eh. Ako. Kanang mga bana mo. Okay na. Tama na ito mga bana may gala. Ang mga asawa, grabe sila. Ayun, makahilaw na kay katawa si Kuya oh. Ang mga asawa, mahalon, panggaon. Dili Ang mga isa. babae nila ay pasakitan. Okay. Dapat nila palamian. Okay, I agree. Napasulog rin sa building ang nagto, nga na forever. Naba? Yan. Kung nagto mo forever, ay mo pandamay. Nako ka mo, hindi na ba ito? Pero kung kamo nangita sa inyong forever, tanawa, basing nara sa inyong mga abay ang forever. Ay! Maria, basing nara sa audience ang forever, Maria. Ay, kasi naragid ba? Sabi pa, ito nga, be. Asa mo diyan? Okay. Uy, kanina direktol. Matag tenant rin ay kanya-kanyang mga mga Facebook page. So kani sila online. Uy, Ato istorya lang tako bilang sa subaw. ito lang na sila yung Facebook page. Ano ba? Sabi na sa mga nagkano sa Facebook Live. So, bisita mo sa J Bazaar. Nandito ang ilang mga link ani. So, naiuban sa bags, na yung mga ripped jeans. Yes! Na yung mga shoes. No, ripped jeans. Na si Jane Dre. Tama, pwede ka imong modern Dre. Ripped jeans. How I wish na maibuan ko ani nila. Right. Pas may nag-gisi, kay doon na ka sa tumungog tinguha. At least doon na ba, kulitong, abot na ba? Agoy, ang lalaki rin yung ganana na ba? Abot na. Ano na? Arty-arty. Okay. So, that was our last song. Thank you very much Thank for you so coming. May much, gabi. guys. Ingat-ingat po sa pag-uli eh. Wapa. Mura to? Naku mo. Nag-order pag catering si Ma'am Jubit. Ang mura to yung kantahon ninyo. Maulosan mo. Dunga ka na itong isa. Uy, sulod na po. Isa na po dugang.
Kung na mo'y request, yatang lang sa mo. Tapos kung walay kwarta paipit, instrumental ra, walay lyrics. Walay libre karon. Nada, iba-ibig dapat. Palabat tayo. Ang unang pagbasa kinutog gikan sa pasahon ni Ma'am Judy. Palabat sa tayo. Mapilila sa Remy. Si Master Poppy niya, mo ni si Master Poppy. Yan, yan po. Ito po si Maria Pilingera. Maria Pilingera E. Barbosa di Tila di Puerta. Grabe. Kung na iyang kumpleto ang pangalan. Naganoon, kasi wag hilang di puwerta. Si Mom. Kabulong ko sila sa feeling, anak. Ay! Nako! Pasok sila sa feeling. Hoy! Siyempre ang chick boy pero good boy, Joe Romantico. Wow! Ikaw din ha? Tapos atong drummer, si Boy Negro. Dili! Oh, dili mo? Dili na si Boy Ah, Negro. Si Simon Simon, Magunagun. Simon. O, ang atong gitarista, Lito Inglesero. Nilaga po ni mo. Dili na mao! Oh, si Sweet Maligana! Si Bal na, si Bal. Si Makoy nga. Si Makoy ang DJ kanina. Okay. Ay, DJ Max. Si Bal Martinito. Okay, larga! Okay na, mukanta ni mga OPM songs lang, mga 90s. O, di ba? Pagkanta na kung iundang ang ulan. Lahat na yun. Mukanta may mga 55,322 songs nito ang kami naka-prepare. So, ikadua pa lang to, no? Okay, one. Para di sa inyong tanan. Sa balong ko aning kanta ba? Balok ha? Sige na. Ano? Hindi kita malilimutan. Hindi mo ni mong lamay. Hindi pa lamay. Oo na. Di na mao? Namaho. Oo na ako po. This is a very nice song. My my show. Dili na mao na rami. Dili mo muna mo. Lyrics ba? Lyrics. Pasensya na, giubo ko. Eto na talaga. Oh, pare ko. Awag yung mga kamay. Giubo ka na ha? Giubo ka na ka dito ha? Huwag mo sabihin na naman. First time sila nakita ang baboy nga mukanta. Sa J. Bazaar lang. Love ako sa among prinsipal. Ha? Di ko naman. Di ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa mabuting usapan. Lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bibir sa tiyan. Tama? Anong sarap kami naging magkaibigan. Napuno ako ng pag-asa. Yun pala hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Akala mo lang yun, pero wala! Wala! Wala. Masakit pang isipin
Sabi niya, ayaw niya munang magkasyota. Dahil sa ko naniwala, inagtagal, nagigano na rin ang tema. Kulang na lang ay sagot niya. At ba ang labo niya, di ko maitinda. Hanggang kailan maghihintay, ako ay nabubulat na. Pero minamahal ko siya, tibiro. Tingin ako sa kanya, alam kong napapaguyan ka na sa mga sinasabi ko. Pero sana naman ay maintindihan mo. Come on, sabay-sabay, yo! Pare ko, meron ka ba maipapayo? Kung wala ay okay lang, kung wala ay okay lang. Kailangan lang ang iyong pakikiramay. Nandito ka ay ayos lang, nandito ka ay ayos lang. Masakit ang isipin, kahit tanggapin, kailan ka naging seryoso, saka kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba lang iyan? Nagmumba akong tanda, pinaasan niya lang ako. Kasi pag-ibig ko, Diyos ko, ano ba naman ito? Bernie Vicapita, ladies and gentlemen. Ano niyang po ang mga lalaki na nag-text na karoon wala na mo reply? Ano niyang po itong mga lalaki na human nag-text kilodan, wala na po mo reply? Ato pong ibilupang po itong mga babae na mga paasa ka kayo. Human na ito gilipring Jollibee, wala na dayo mo reply. Jollibee cute, grabe. Human kita og Lord, pag-text, di na nagkaguyo. Kanta na sila magbag-una. Amen. Paliyong marindo. Marindo. Nanindog naman sila, ay balik na lang. Daghang salamat DJ McCoy, salamat sa imong pag-agi diri. Salamat sa imong pag-render sa imong libre nga talent fee. Yay. Sad mo ni DJ mo ba? Magsadsad pa ni sila, magsadsad pa. Mo ni sa may galak kayo. Mo nang kamo pagminyo pa mo, tanawa siya oh. Labot dito kung di ko sa pagminyo, dapat tara silang balay o tanawa. Pag Ako, umanod ko DJ Max. DJ Max, i-deposit lang ako sa inyong account, 50,000. Ay, grabe. Ladies and gentlemen, Maria Filingera. Da! Nagdalaw po ang fans club, nagdalaw po ang fans. Maraming salamat sa pagdalo nyo. Grabe. Here's the song by Mom. Wala ko sa tao. Bakbak lang sa gusto mo, bakbak. Kanta lang sa gusto mo, kanta. With the back of dancers. Hi guys, kamusta yung feeling na dito kayo? Mga pinahirapan na sila.
Mayroon wala nata sa chip poking. Nata sa chip. Ang kay bugat na ayo, ali sa ba? Brad! Kadun lang, Ong! Ay, mong sakay na, Ong! Adyan lang may masakay. Pasakay. Dutski! Sir, wala Sir, na-chip ni Sir, sir. wala na yung sir. Wala na yung Ngayon, sir. Hawin, Cherry, libang. Hawin. 1, 2, 3, go, nun ka. Bawal pa naman yun. Responsible lang yun. Adyo unahan, manawag, panaglang. Dutski, hello! Oy, okay, Manilado sa namin. Para di sa ito kanta, ha? Okay na? Kabalo ba ka ni Kason? Kabalo siya ni Kason, Boots! Ito na. Sana... O, balik. Ay, pare. Sabay ka, Dutski. Nataman, tungin mo nila, kasasabi lang, ewan na lupa, wala na laman yan. Bakit ba ganyan? Oh, yeah. Talaga hindi alam, na ang ewan ay tulad na rin, nagtawa kinasama. Mahal kita, hindi ka mo na, hindi ka man lang sa'yo. Nakalain ko lang ako si Mang Chino naman. Panagit ang aping gamay. Ay, nagselos. Dahil ba siya? Ay, patay. Kasi ba? Ayos to. Oh, yeah. Alam pa naman natin ang ating couple. Uy! Ayaw po yung nana! Dutski! Nos to nos. Nos to nos. Nos to nos. Nos to nos. Wala yung problema na. Wala mong ilay para wala mo solo nga mama din. Hi, Dut! Kasi yung kauban. Ako, future wife. Tuara. Sila? Tuara. Asa, babe? Di ang future wife kung siya mo Oo, ipagusto mo. gani. Asa ang future wife, Ben? Asa. Kani? Ikaw, ma'am? Audi ay. Audi ay. Asa si future wife? Ay, kumpiyansa man niya, magutogin ka niya ron. Nara, gitondo ni. Mariel, pakita ang Mariel yan, nakakaibig. Hi, madam! Busy! Alisa daw, ma'am. So, ako yun siya tawag. Tapos magpipit siya ulit tao para napin mong kauban. Madam! Hi, Raven! Okay, aman. Hali. Ladies and gentlemen, our lovely couple. Oh my God! Si Dutski, maayo mo pili. Ay, Tuhara! Kinsay ulit tao, tuloy ka na, tuloy ka ron. Kinsay ulit tao na niya. Kinsay ulit tao. Nakabay ulit tao niya. The future wife. Yes! Mabuhay ang bagong kasal! Halika, madam. Halik, madam. Lima. Ako na ni mo balot, eh. Please do the honor. Jadi honor may gala. Kadyan lang, tawago sa namo kailangan natin Paris. Agoy. Kung unsay buhaton sa pagluya mo, po'y buhaton ni Maria o kaning ulitaw. Kami ko ba sila, no? Ay, sos Sige, may magkasal gala. mo helmet na brad. Uy, guwapo din, kay buhok ko ng tiilo. Hala! Okay, bira. Okay, Brad. Buhat ka Hi! ng kasal, di ba? Brad, mo kiss ka sa aktang, Brad. Kung sa'yo mong kisan, Brad, mo awat na po si Maria o ang lalaki, Brad. Hala! Siyempre. Couple na ito, wala problema. Wala away. Wala problema, wala nag-away ni. Okay. Una, asa mo kiss, Brad?
Sakta ko na. Sige. Kiss, Brad. Kiss, sakta, Brad. Hindi, dapat. Ma'am, pero di ka ulang ni Mimo ko yan, ma'am. Dotski, pakita di mo pagka... O sige, inawiray ka mo. Maria, ka mo doon. Awat mo ko sa ikibat niya. Awat pala yun. Awat. Awat ka Awat, na. awat. Sige na. Awat. Uy. Brad, bayot. Bayot, Brad. Okay, na-wonder ko may bahong siya sa... Wala may bahong. Sige na. Brad, sige na. Bayot. Bayot. Kung hindi mo pa, bayot. O sige na. Hawin ka mo. Congrats, yun sila, ano? Hawin ka mo. May misa na rin. Kami na sa mic. Hawin ka mo. Okay. Sige na, ano lang. oh. Okay. Una nga kiss, let's get. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Okay, ko, Dotski. 3, go. Ikaw lang, kiss. Ano na? Agtang. Agtang. Sige na. Uy, agtang. Bayot. Atbang mo. Delikado bang na. Okay, asa Brad, may kadua. 1, 2, 3. Ah, Go, hanapin Brad, sige Brad. sige. I-profess ang imong love. Impression mo lang. Ayan na. Okay, ayan na. Ulit kayo. Sige na rin. Ah, Ay! Sa aping. Sabi. Brad, uy, lamigin ang aping Brad. Brad, kanang aping. Napakay chicks, napakay crispy bata. Oo. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Ay, happy. Last na lang. Okay, last Brad, last. Last. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Ay! Sa kamot. Dali na kayo. Sa kamot. Pasok ka mo, sige. Sa kamot. Dali mo ako pa dyan lang. Before niya si Moto ng kamot, kuot sa Maria. Ay. Sorry. Okay, kaya kamot. 1, 2, 3, go. Anti ang pananaw, anti. Pero respeto ba to? Respeto. Okay, palamparan mo natin. Sa pangalan? Michael. Wait, palamparan natin si Michael. Usa ka talk, ham surrender. Hey, Michael! Salamat! Congratulations. Salamat sa pagpalibay. Sa iyong pagbeso-beso. Uy, Dotski, thank you. Madam, congrats ahead. Excuse me. Ay, busy. Nagkalikod. Easy. May asawa, easy. Uy, pag-kiss kanina ni Michael, kabalugin ko siya panihapon. Basta ito na yan, Inununan yun to Michael ba? Bukod kaya ang isda. Laksa ka ayo. Wala pang nagkakabatong brush pa. Kay o pakauli. Ay, dali lang papawala sa langsa, butang isuka. Ay, sus, gino. Saan mo daw? Sino problema rin mo diya? Suka, Sino nakadungit. ang problema? Laksa daw yung isda. Langis. Uy, lalo may sakit mga ba? Kami mga media na may sakit. Unsa? Pag makasimot ng buhok, amot kilaan. Amot yung mong sakit, may gala. Salamat. Saan na? Uy, nasa likod. Subscribe to his channel, di ba? Naka-channel sa YouTube. Ay, tama. Siya tong ga-travel ka. Katawa si Dio. Katawa si Dio. Ayun. FB na siya, FB. Katawa si Dio. Katawa si Dio. Thank you, pare. Tama. Katawa si Dio. Momento yan, kauban ka angkas niya. Aba ba ito, Brad? Mabukod ito ito mong angkas na gano'n. Hindi ba lang ito? Nitaas na mo. Siya, na-promote niya po isa sa mga local na mga spots. Brad, i-appeal ng J. Bazaar, Brad, ha? Oo. Automatic na kay Duster matagsimana. Siya kaya mo ka, Duster. Hindi naman ko nag-ngon. Ow. Pwede man niya ipangatan na. Tigard kasi Yes, siya. right. Mama, sayang uyang. Uy, nasa iwan. Dagan-dagan followers na. Oo. May pa niya daging followers. Oh, Wala pa siya nag-views. Oo. Minus na ng 10,000 ka views. Kita, 12. Kung mama pag yun. Okay. This next song Si Mama ka ba? is all about love. And we wrote it. Ano din mo? Para din sa mga awan. Para din sa mga babae. Kasi pagwapa, pangit pag yun kinaiya. Ay! Sa Michael lang. Sa Michael lang. Ang Michael lang. Ang maigo, katawa-katawa lang, pero hilaw ba? Pero kung hindi ka Michael, ingana mo yan mga manit. Oh yeah. Kambing ko, para pa. Kung walang Christmas na unsa. Wala na dana. So mo na yung kanta? Song is called
Sure mo na naman. Sarap? Sarap mo na. What's that now? Basta, wala na. Arutisi ha rin eh. Dili na ako. Dili na ako. Dili na ako. Dili na ako. Sige. Naro. Alalas, gisayawan mga higala. Actually, bago na yung sapatos ni Bobby. Huwag yun yung gusto ipasabot yan. Oh, yeah, bago na yung Ayun ako sapatos. sali. Sinulong siya itong gusto. Pinsin nyo! Pinsin! Pero nataulo. Sinulong. Oo, sa mga taga-Cebu ang natalo sa mga live. Tara. Huwag ka nang mag-alala, hindi ako in love sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo ba yan? Sa lahat kami ay naaapit mo. Miss, bakit hindi lang please ang iyong pagbabanta siya? Di ka na nakakatuwa, papagupi na kita sa gwadya may batuta. Ayun na rin mo na kong siya. Hindi ko talaga mag-gets kung bakit ka ganyan. Ang piling mo'y sabik sa iyo ang lahat ng kalalakihan. Sorry, pagpasensyahan mo na, mali talaga ang iyong inaakala. Lahat kami nagtitiri sa'yo, gasgas mo na sana ang mukha mo sa simento. Di kami nag-turn up sa tulis mo, kulay tsamurado. Di kami naaakit sa labi mo, kalamucho. Oh, please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan. Pakilangan na, huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang puno ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay umod ng sama. Sinulong. Siguro nga naman ay mahirap na lang mas pangit pa sa'yo. Pero at least hindi sila nagpapakit. Katulad ko, nagkakabalik ka. Nakakakilig ka, hindi tayo nakikita. Di ko alam ang talagin ang ulo mo. Ingat ka baka ikaw ay sagasaan ko. Kami na sa serve. Kutis mo, kulay tsamurado. Kami na akin. Labi mo, karamucho. Oh, please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan. Kapinaganap, huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang puno ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karagas mo ay umod ng sama. Baby rocker. Sinulong siya itong gusto. Hey! Hey! Siya! Siya! Thank you very much. Thank you very much for being here. May mga single pa magyapon doon. Daghan no. Ay, nakita na tulong ako sa tubangan. Amot na yung mga single, ang may mga babae, hilig kay guwapo, no? Pero kung maghalok, magpiyong-piyong, kung kasabot, Ano naman mo? hilig ko guwapo, tulong kayo, Explain. Basta nang hilig mo guwapo, maghalok, o ilatan na maghalok. May flex dili nga ba? Guwapo kayo kung uyabo. Pero kani pong mga lalaki, hilig kong pangangaputi, pero ipadaplin. Yung kasabot. Okay. Libong kayo mga tao. Libo Tigala. kayo, may gana. Ay,
this time, pang-emote sa Nikaron. Again, sa mga nagtanaw sa mo, nasa mong video, please mag-visit. Huwag katong na yung mga Facebook, wala pa nakalike sa fanpage J Bazaar. Tapos sila na yun, tagsa-tagsa na sila yung mga on na mga ano. Pwede nyo mag-order online. Tapos pwede nila rin yung makpalitin dun eh. Yes. Barato na rin, barato na. In fairness. So romantiko, baby. Oh yeah. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka ba nararamdaman? Di ka ng aking naumahalin sa akin. Oh. Come on, sabay-sabay. Tanaw na naman ng pag-ibig. Sunod bulan. Tanaw na naman. Doon lang Valentine's Day. Tanaw na naman ng pag-ibig. Lumising ka. Sana basta't mahihiyak mga mata ng mawala pagkasilip sa isang bagong saya. Pag-ibig na nagkilang matagal nang nawala, kapos na na, daryan ka lang pala. Come on! Hindi mo ba namamalayan? Wala ka ba nararamdaman? Di ka ng hangin na umahalin sa akin. Jalan. Pwede ba makanata sabay-sabay ta anak? Kanang murag tag-wiper dito sa sakyanan. Ganon. Tapos tana, nagdahon ko nga tana magdungan sa ta. Wala na, sige. Left, so left, right. Okay, one more time. Villa Joe. 1, 2, 3. Panaw na naman. Very good. Ano sa likod? Panaw na naman. Ano si Paros ni Apio? Panaw na naman ang pag-ibig. Lumising ka. Jalan. Panapakan po natin ang mga auto-auto. Grabe! Da-da-da. Itaas ang mga kamay. Da-da-da. Hindi ka pataas, basang ilong.
pasensya na, medyo karat among, dili karat ang sound system, ang tingog yun sa DJ ang karat. Medyo lain ng reception. Diri napita, family planning ang ilang gina-offer. Kami yung kabata, gimit mo diri. May prenatal mo diri, kumpito ka. Uy, nandok, ay, kumuli ko galingon. Kasi kaila din ni Moira. Ay, si Moira, talaga. Ay, taga-Morales sila si Yeah, Moira. ang anak Pero ni Nini. nila turi lagi. Itong anak ni Ninit, di abang atong palautang kayo. Iya, apelido kay Nagabaan. Moira, nagaba. Moira to, Moira. Magod na. Sige. Moira, pamahalot Moira. Jalan. John, ako kay Baligya, Bisaya ako yung t-shirt yan. Ayun. Ay, binala mo gawin. Ayay. By the way, kanina Ito, na ito siya. university na ako yung t-shirt na, no? Baligya. Oh, nay ako. Baligya. Yes. Tungkol kay nag-sale may karon actually ang price na 350 pero itong kailangan ta din, no? Ana. Yes, 600 na lang. Wow! Grabe! Bagsak presyo! Inanin ako ka design 350. Ah. Dapat ay discount na karon. 500 na lang. Ay, at least. Wapo nga discount, no? Ay, hindi yung diskwento din. Mahalin na yun ang nakalagay, ha? Uy, kanina mo mga t-shirt na naging sagot titulo. May sagot dito. At least dili ka. Wala ako t-shirt pagkauyap. Yes. Alam, makakaulit. Ay, Pero na lang, taken lang. Okay, nahin mo na, sorry. We interrupted you. Once again. Maria Caligara! Ang mali ko si Moira de la Torres. Maria, Moira de Caligara. This song is so good. Ay, talaga sa gawas! Ang gwapo niya sa gawas. Mga tol! Kay tagal kong sinusuya na Last na. Kamukha ka boses. Pwede.
Sakit ka. Samahan natin mga kaibigan. Maria Pinera. Scared away? Sure lang. Para to sa mga gwapo niya sa gawaso. Yung nakaputi. Sa naging- Yung nakaito. Dili ko sure, pero mga amigo pa siguro ako ng isa. Ba't talaga ka kanina yung mga... Uy, nakabitok-bitok university oh. Asa na rin? Basta mga nakabitok-bitok. Wapo na. Kasi si Totit na. Ay! Pwede. Totit, is that you? Actually, bili na ta. Tuloy mo siya. Visayas. Ay, of course, napaday. Master, original ni Master Poppy. OPM. Ay, original Poppy. Music. Ito na, para ni sa akong future wife. Aba, nakadiri wala. O sa tanan ninyong mga future wife niya o mga partner. Eh. La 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 la. Guwapo na siya. La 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 la. La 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 la. Para shalala, shalala in the morning. Oh, oh, oh. La la la. In the sun. Hindi na mao. La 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 la. La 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 la. Wala ko yung agi na rela good. La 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 la. Share ka, Joe. Here we go. May mas masaya pa ba kaysa kasama ka? May mas mahalaga pa ba kaysa ating alaala? Kahit na magkakalayo, lapit mo rin. Ano yung dancing na? Walang pipigil sa pagmamahal ng tingin. Yeah. Bawat pagkakataon ay pagdala. Oh yeah! Bawat panahon basta't mayroon ay susulitin. Oh yeah! Kahit na di tayo perfecto, kahit na may mali, walang babalik. Sa pagmamahal ng kahit sa langit. Eto na naman ako, gamit lang ang puso ko. Kahit na ika'y mamiss, babalik at babalik ang aalis. Kahit na hindi lahat naniniwala sa kanilang ito. Basta Palakpakan naman! Anong Ray, my future wife. Lord, Lord, ikaw na bahala, Lord. Ayan ninyo, buwana. Pinapipulubot na kami. Hapit to, hapit. Wala ko nadala. Wala na ko nadala. Uy! Wala ko nadala ang listing ko. Sunis again. May mas masaya pa ba kaysa kasama ka? May mas mahalaga pa ba kaysa ating alaala? Kahit na magkakalayo, maglalapit ulit. Walang tigil sa pagmamahal ng ibig. Oh yeah! Bawat pagkakataon, di nadarama.
Buho-buho niyan eh. Explain din naman kanta. Happy 25th monthsary. Para to sa among first anniversary. Okay. So nag-second anniversary na may nag-monthsary karon kuan. So meaning kasal na gini karon nga years ago. Pag yun yung Jonathan ba? Napanood Oh my God, folks! Nagpanood lang ko Oh my God. para may ngunong yes ba pagkapat sa mga Oh my God. Mag-propose siya sa imo. Propose? Mag-propose? Propose? Ang next na mo na mga song, kaya actually nabuo yun yung among Piaok Band sa... Kalma lang. Ano ka? Actually, ang purpose naman ay mag-support yun yung mga local bands o local songs. So, kanina mga DJs na compose o mga kanta. So, mo nang compose, mo nang cover sa mga Bisaya songs. Para ka po sa imong partner. Nakika. Namag-usay mga kita mga Pilipino, labi na kita mga Bisaya usahay, makalotag Bisaya na kanta, kita pa iludon usahay. Ay. Pero kung imong ano-naon, umubiyag din atong dialect. Tatong presidente, usa ka Bisayang tao. Tama. So dapat proud ka nga Bisaya. Tama. So mangulit na ta. Thank you so much. Magkanta sa kana. So namin kanta ng mga Bisaya song, tapos mukanta sa isang mong mga gipangbuhat ko ng mga Bisaya na kanta. Ikaw na. According to Blood Time. According to... Siya ang boss. Sige. Ano siya? Grabe kasi. This song is para sa mga kanang Sige lang dikit-dikit. Sikit-sikit, pwede ka po makasulti. Nahilang gusto, sige lang sila gabay-abay, pwede ka po makaingon. Nooy? Kaluoy, baka yun itawanay. Hala, uy. Naway kailangan na to nga lalaki to nga. Sige siyang dikit sa babae, di siya makasulti. Isang iyang kuhan, mo action na ta sa storya, pero galisod din siya. Okay. Amang din siya. Bantog di ay. Pagulanin nila yung mga storya. Ganon. Sign language lang. Sa tanan mga nagtanaw sa Facebook na mo, Piaok Band, Ilong University. Sige na kapan, wala'y istoryahay. Ikaw na nag-compose, Ali? Wala'y laing na buhay. Sige na lang, pasidatan. Magsige yung smile, bisag wala'y angay. Problema karon kung saan apat sa iyong hay. Hay, bisagay, kalay, lay, lay. Hay, bisagay.
ano lang. Vince Verano mga igala. Ladies and gentlemen, This song, chick boy pero good boy. Bisaya yan mo rin, Bisaya. Oo. Bisaya na Bisaya. Oo, Bisaya. Oh my God! Sine, wala ta'y laing lingaw. Kandila, tuyo sa hapon, katawang pinairan ng pisong ginawan sa gubaong pitagang rola. Aninosa, mga artistang papel. Hihingan natang si Pedro Sabel. Silang pinay na kong istorya sa mga ay kaumanan. Sine sa patapan. Di na tapos pa. Minsan pa man sa pagdagan sa panahon, ang tao manalig sa nalabong labay. Dalang tao sa hangay, saksihan ka ang pagdagan sa panahon. Sige, sige, alang iyong paglagaw ay kahalog may kahayag, budalag sa dalamang init, langit na ang langit daw, laban ka araw. Di na buhis, sumilanong hiwe, kalipay ka sakit o kalamit, silang binasaya kung salida sa mga huwag tarunganan. Sine sa patapan, di na matapos pa. Minsan pa man sa pagdagan sa panahon, tao ang eksena ng labay. Parang tao makasanday, saksihan ka ang pagdagan sa panahon. Thank you! Wala ka to'y tingog nga Joe Romantiko ha? Saan na lang ka? That was a original song from Cebu, Sine Sine. Missing Philemon. Oh yeah. This is also an original song. Original? Hila. Original nila, gi-cover lang na ako. Sa kanyang mga nailat sa gugma. Sulod na gutong na sa gawas, B. Padunggan mo mong tingog yan sa gawas. Ay, speaker na sa gawas, brad. Adan. Ayan. Nagkaw silang samyang. Samyang? Ba? Mga bata, samyang. Joker.
You can actually. Grabe ko sa ganyan. Sildo na biapit. Sildo na biapit. Grabe ko na Zumba. Kasi nakalimutan natin sweldo na. Katawa, katawa. Sige na. Uy, auntie! Just lang. Eto na. Here we go. Magkatawa mo, magmumuna, lalong nag-iisip ko, mabunin mo sa una. Di ba rin tayo magkutunda ko, ang buto laong sa to, tigyot ko tani mo. Apan karoon ng pag-una, Puwedeng magkani mawala, feelings pagkahal. Diri na lang kumuto, diri na lang kutawan, diri na kumubukod sa taong pusong mudagan. Kay kung di yun, huwag na naibog sa ay naku, adik ka, pero adik ka, adik ka, adik ka. Move on, murag kuya, nadating tulad mo, matagal at nasagal. Na naman naglisod ko ang buti, naamanda ko ang ngiti, kung isang huli, magkakaroon ako magkatuna. Nawapan ko imaani, di maghanap away. Diri na lang kumuto, diri na lang kunaman, diri na kumubukod sa taong pusong mudagan. Kay kung di yun, wala naibog sa ay naku, adik ka. Diri na lang kumuto, pero adik ka, adik ka, adik ka. Thank you so much, grabe! Palakpake. Ay, grabe nga maoy man to eh. Murang sa tagkatol ko na ito nga kanta. Kasi nakatistingan ang relasyon nga ng ating gra. Ano, nagkahupo-hupo na mo, pwede kayo mo uyab. Ano may anak, ito? Itulo niyo siya. Nakatistingan. Uy, Diyos ko, ano Na nagkahupo-hupo na, pero wala kayo po yung relasyon. Uso naman daw nakaroon sa mga millennials. Wala yung LFUIs. No feelings involved. No feelings involved. Yes. Wala yung feelings niya manhid ko. Sorry. Amo sir tao na amo ng mga original songs. Nara, niabot na tayo ng Mga origin siya ang mga original. Muna na. Kantaw na ni may original. Of course. Dada. This is it. Said, ikaw rin na yung mga. One of the best songs ha, grabe. Oo, tama. Ako na din. Yes. Alam ay mahilong na tama kay Gana. Kanina kanta para din sa mga bisang nagbulag na. Sige lang kaya po nag-check sa Facebook sa ilang mga ex. Yay! Kapagkakita nila nga na-inlove na nilang ex, nasakitan gayon, ilang kilak gayon. Yay! Mirisi, Mayra. Sana kayo si tanaw. Ano naman mo? Kung bulag-bulag na, wala check-check sa buwan. Kung galing ex kay Rong! Pasensya na, medyo pagaw. Song is called Makalagot. Isang makalagot. Kanina natuto si Liklik. Nag-jump na ako pero naman si Liktok na sa unahan. Okay. Nag-away na sa mo, nakita na ko sa post mo.
wala na kay kalipay nganong dili ka malipay ang gwapo manong tato contento apa mura naman kagway gana apa gabi kong nahigugmata makalago na makita na inalagay ang kalipay nga susama sa akong duha ang nabating pagdala kanian ko kita pa maong resulta kay ambisyosa gusto di mo maki-istorya bisan apiki o panataka taas na oras sa imo maminaw lang sa yaw-yaw mo kung sa may naan giing nag-undang na nadagat ko diri pagmatala lagi balikin ko kay ako lang yun para sa imuha magalago na makita na ianak ka ang kalipay na susama sa akong duha ang nabating pagdala kanian ko kita pa maong resulta maong resulta maong resulta kay ambisyosa kay ambisyosa kay ambisyosa kay ambisyosa kay ambisyosa Makalago by Bernie Bitok featuring Brandy Valley. Makalagot sa bita. Ladies and gentlemen, Master Fofi. Puro F. Ikaw kasi natin. Movie Fofi, okay. Master Fofi. with a capital P. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, go! Ah, di ba? Isa pa. 8, 7, 6, 1, 2, 3. Spanish, Spanish. 1, 2, 3, 4. What's so cute? Bisaya, Bisaya. Isa, dalawa, tatlo. Ay, Bisaya, magod. Anyway, ang kanta na buhat ba yan kay namagod may mga kailangan ng basic kasi pangita sa ilang mga uyab sa lagyo kayo. Kasi nakabalo nga, naranday silang department di ay. lagi. Sig, idol sa Sige, no idol sa laing tao. Huwag mo kabalo ka ninyong ipangita. Narang gidi ay sa inyong apay, may gana. Nakabalo. Sus. Munang lingi-lingi po, kasi na mo yung stiff neck diya. Visually intended stiff neck. Pero mang mahilig mangyug ka sa mga gwapo
dito at sa bato ako gusto yung chinito Mamangyat Ikaw ka ng tagka kaya kumani mong amigo Bisnasa siya na akaw maapil ko Hindi ka na mura ka buang Minsan ka balukang wa siya'y pakialam Nga naman siya kumani mo pa Gusto na makauban Nga bisan ka balukang Nga masakitan ka na Ayaw na pagbaho Sa imong gwapo na idol Baliw, hinihiling Nalapasan ko Yan naman inganap ka mag-stalk sa iyong Facebook Ang iyong mga mata sa pictures na gatuto Pauli ka ro, baby ka is the tone Hindi ay i-absent Sabay! 1, 2, 3 Ano man siya pamani mo ang gusto niya matauhan Nga bisan ka maluka Nga pasakitan ka lang Ayaw na pagdaho Sa imong gwapo na idol Baliw, hinihiling Nalakasan ko Baliw, hinihiling Baliw, hinihiling Baliw, hinihiling Nalakasan ko Thank you so much. That was a song, Steve Nick. Steve Nick's mga tao. Taas yung braille. Hindi mo kita mag-stop ako. Mga tao rin mo kami. Kamudiya ba? Kamudiya ba? Ang advice ni Koan, Tita B. Ang advice ni Tita B, ngayon mo palabig tanaw sa layo lagi. Kay? Ano sa duol? Layer dito ang unod na sa duol. Iyay. Kapoy sigsabaw-sabaw ron. Again, katong na yung mga Facebook ya, pag-like sa mong J Bazaar. O sa matag tenant din na sila yung mga mga online na mga Facebook page. So pwede mo mag-order. Pwede mo din na money din mag-order lang mo. Makita mo silang mga bago. Tapos, yun na din, kuha ko niyo dito sa dili. Di ba? Ganun lang. Dali na ang payment. Muna ang Forfos. Forfos F. F tungod din. Ladies and gentlemen, original song from Joe Romantico. Ang pangalu'y ng magkabuban ka Handog sa kanto Yun o. Ikaw lang ang kalipay Kamila mo't kaganda ko inday Dili mapailong ka na Hanag pa nila na mong kawalangan Kung idalin Huwag magpilit Ikaw dyan po ng sundin kasing-kasing Ikaw man yun ang iyatagyan na ko Dili na ko kanyang baylo Kung makuha na kauman at buhaton ko ang tangan lang yun hapon ang itatawing nga
tuon ko ang tanan. Please pag-like sa among fan page, Meow Man. Jay Bazaar. Eduardo Gendioro. Pastor Poppy. Maria Pilingera. Joe Romantico. Thank you very much. Woo! Joe Romantico! Buhan ko ang tanan. Again, sa mga nagtanaw na mo diya sa among Facebook Live, namin karon sa Jay Bazaar, namin dali located sa Corrales Avenue in front sa Centro na magbasa? Sancho. Ha? Sancho. Centro? Bisang X na? Oh. Centro. Ex-Centro. Ano na? Ah, okay. Ex-Centro. Ayun. Tapos, please, paki-like ang Piaupan. Tapos, Emor Gendioro, Jay Bazaar. Tamo, kanya-kanya naman ng mga page. Yes. Master Poppy, Maria Pilingera, Pitong-Pitong University, Joe Romantico. O sa inyong tanan. At tingin ninyo, para makabalo mo sa mga updates yung sa pangitabo dito sa Jay Bazaar. Again, paki-like sa Facebook. O among i-launch this weekend ang Instagram sa Jay Bazaar. Wow! So na tayong mga pangitabo o mga events dito. In fairness. Yesterday once more. Congratulations. Ito na po ang last song namin. Last song na Ano po. talaga? Super. One, two, three, oh! Here's an original song from Maria Pilingera. Basta tangin na mga story mo, puro atin ka. Di ba kita isasakuna? Segura ka mo ang problema. Oh yeah! Di ba
very much. Again, lami ko ang MORP Alpine. Thank you. Maria Pilingera, Master Bobby Joe, Romantico Bernie Bidong, Simon and Bob Martz. Thank you, Jay Bazaar. Woo! Thank you. Enjoy your weekend! Isa gusto mo kanta diyan, amoy kuan banda? Na, klaro kayo mo kanta diyan, klaro mo na. Okay, magpa-picture na, picture taking. Amo naon ang family sa bride. To be followed by the family of the groom. Sa lugar niyo? Ha? Ano banda daw, mga banda. Tapos Ma'am Joby pa-picture. Tapos pwede may mapapicture sa mga guwapa nga mga tenant dire, kung okay lang tanan. Ay! Music sabi. Buwabit din, may mga malindit player doon. Temporary sabi. Temporary sa temporary. Temporary permanent. So, kinsayo na mo pa-picture? Ma'am Joby na.